Lalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga mayor at residente ng Masantol at Macabebe nananawagan sa DPWH na ayusin ang nasirang bahagi ng Pampanga Delta Dike. Residente sa Hermosa, Bataan, siningil daw ng 200 para sa COVID-19 vaccine. Insidente, iniimbestigahan na. Aberya sa paghahakot ng basura sa Diamond Subdivision sa Balibago, Angeles City, nauwi sa sakitan. At buhay ni Kapampangan visionary leader at countryside development champion Levi P. Laos muling balikan sa Museo Liberato. Maya Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito ang mga nangunguna at tinutukang balita ng CLTV News. Pinaiimbestigan na ng local IATF ng Hermosa, Bataan ang alegasyon ng paniningil ng 200 piso sa ilang vaccinees upang makakuha ng medical certificate bago makatanggap ng kanilang COVID-19 vaccines. Giit ng lokal na pamahalaan, libre ang bakuna kontra novel coronavirus disease. Narito ang balita. Sa isang public post ng Facebook user na si Gors, sinabi nitong marami nang nag-back out sa COVID-19 vaccination sa Barangay Palihan, Hermosa, Bataan dahil umano sa paniningil ng 200 piso. Maging ang kanyang ina yung matras umano sa pagpabakuna dahil kinakailangan daw ng medical certificate at kahit pa mayroon na silang dalang medical certificate mula sa ibang doktor. Nilinaw naman ng pamahalaang bayan ng Hermosa na libre ang pagtanggap ng COVID-19 vaccine. Paiimbestigahan na rin umano ang reklamong ito ng netizen. Hinimok rin ng local IATF ang iba pang residente na magpaabot ng reklamo sa mga kinauukulan. Pinapaimbestigahan ko na sa polis. Kung mayroon man totoong ganyan, siyempre, papanagutin natin yung mga gumawa niyan. Tapos siyempre, kailangan mag-complain. Hindi naman natin pwedeng kasuhan pag walang complainan. Sa kasalukuyan, 64 ang binabantay aktibong kaso ng COVID-19 sa Hermosa. Samantala, patuloy namang pinabibilis ng Bataan IATF ang kanilang rollout ng bakuna. 24 na vaccination sites na ang naitalaga sa buong probinsya. Sa latest vaccination report ng Bataan, umabot na sa 153,638 na naturukan ng unang dose, habang 119,830 ang fully vaccinated. Target na mabakunahan pa ang karagdagang 200,000 Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Kasama si Reniel Pawid, JM De Jesus, CLTV News. Tinatayang nasa 8 pamilya ng mga katutubong Aita ang namalagi sa isang covered court sa Barangay Kalulot matapos makalusot sa quarantine control point ng lungsod. Nasa lanta umanong kanilang mga pananim kaya naman napilitan silang bumaba sa kapatagan para manlimos. Yan ang eksklusibong tinutukan ni Paulo G. Santos. Tuwing nalalapit ang Kapaskuhan, karaniwan nang makikita sa mga lungsod sa Pampanga ang grupo ng mga katutubong Aita na bumababa para manlimos. Pero kahit wala pang bare months, hindi bababa sa 8 pamilya ng mga katutubo mula sa bayan ng Porac ang naninirahan na sa isang covered court sa Barangay Kalulot, siyudad ng San Fernando. Nitong 13 ng Agosto, nakapanayam ng CLTV News si Jordan de la Cruz mula sa Barangay Villa Maria, Porac, Pampanga. Halos nahuli na raw siya sa lakad ng kanyang mga kasamahan dahil sa pag-aasikaso muna ng makakain ng mga maliit niyang anak na kasama rin sa maghapong lakaran. Habang inaabangan ang maidadagdag sa almusal ng nooy misis na nanlimos umano sa palengke. Sinong kasama mo rito? Mga anak ko, ganit, yan, Ilan yung anak mo? tatlo po. Yung asawa mo, nasaan? Nandiyan po sa palengke po. Sa palengke. O, naghingi sila ng gulay. Mga walwatang pamilya. 8 pamilya. O, Katwiran ni Jordan, napilitan silang bumaba ng wala sa panahon dahil sa epekto ng habagat na sumira sa kanilang mga pananim. mga kamuti, saging, kapaya, saka yung mga biga, Ano nangyari sa tanim nyo? na bagyuan po. Na ano yung bagyo. Wala kayong ititinda, gano'n? O, wala po. Walang face mask at face shield ang mga bata at kasamahan ni Jordan na nasa covered court. Sa mababang kamalayan sa nakahahawang COVID-19, maririnig sa kanilang pangangatwiran
ang tila binabaliwalang banta sa kanilang kalusugan. Hindi ho ba kayo natatakot? Hindi po. Bakit? Kasi mga titibay nila eh. Matitibay kayo. Oo. Dito kaagad na dinulog ng CLTV News Team sa tanggapan ng lokal na pamahalaan ng Porac ang sitwasyon ng mga katutubo. Ayon kay Taps Laksamana, Executive Assistant ng Office of the Mayor ng Porac, napaaga ang misyon ng pamamasko ng naturang mga katutubo na ang target pa umano ay tambayan ang mga malalaking mall sa syudad ng San Fernando. Kinausap po namin what is the situation, bakit sila nandun, supposed to be during this pandemic, especially may executive order si Governor na very strict tayo ngayon, especially sa mga bata. So one of our major observation, yung safety protocols talaga, hindi nila nasusundan kasi nakakarating sila ng SM, Pampanga, para maglimos. Sinabi ni Laksamana na may direktang programa bukod sa agrikultura ang lokal na pamahalaan sa mga IPs, gaya ng ecotourism. Ngunit dala ng pandemya na naglimita sa galaw ng mga turista ay naapektuhan din ito. Magkagayunman ay pinilit pa rin umanong iniaangat ng lokal na pamahalaan ang kamalayan ng mga katutubong Aita upang huwag nang manlimos sa kalsada. Hindi po namin kayang solusyonan nito, kailangan sama-sama tayo. And we will help to educate our IP brothers and sisters na itigil na yon. Okay? Pero syempre, hindi na po ganun kadali. We need to give a sustainable program. And nag-uumpisa na po kami. Okay? Especially po, ang ganda ng plano ni Mayor, we will open the tourism, the ecotourism of ancestral domain of Porac. Samantala, sa pagharap sa CLTV News ng tumatayong tribal leader representative sa konseho ng Porac na si Edwin Abuque, nanawagan ito sa publiko na huwag umanong konsintihin ang mga katutubong ginagawang kabuhayan ng panlilimos. Bibigyan nyo ng pera at bibigyan nyo ng bigas. Pero sa kapalit niyan, parang tinuturuan ng hindi maghanap ng buhay. Inamin niya na sa mga komunidad ng mga Aita sa bayan ng Porac, may mga tuluyan ng binali ang kahugalian na panlilimos. Ngunit mayroon pa rin umanon talagang matitigas ang ulo at nasanay sa madaling kita. Sa katotohanan po, sa Panguak at saka Diaz at saka Barangay Kamyas, wala na pong bumababa sa nakita namin kasi tatlong beses na po kami bumalik kasama ko nga si Ma'am Joan, kasama ko si Sir Taps, at ginawa naman namin yung responsibilidad namin. Kaya kanina sinabihan namin na bakit balik-balik na lang kami. Isang barangay na lang yung nakikita namin, yung Villa Maria. Wala sa kultura ng mga katutubong Aita ang panlilimos, ngunit tila naka-impluwensya din umano sa iilan sa kanila ang nakagawian ng iba na hindi hinuhuli sa kanilang panlilimos sa kalsada. Tinatanong ko naman kung halimbawa, bakit yung kultura natin walang ganun. Lagi sinasagot sa akin, bakit maraming nangihingi sa patag? Yung mga badyaw, bakit hindi inuhuli, bakit hindi sinasabihan? Samantala, nasa kakulangan naman umano ng barangay control point sa komunidad ng mga katutubong Aita kung bakit nakalusot ang mga kabarangay na maidalang bata para manlimos. Giit ni Mayor Jing Capil, ang enforcement ng border control point ay kanila umanong pag-iigihan, lalo na ngayong papalapit na ang panahon ng Pasko. Siguro ang gagawin namin, magkikipag-coordinate sa ating mga barangay officials na kailangan kumuha muna sila ng permit kung saan man sila pupunta o kung saan nila dadalhin yung mga bata. Yun nga, yung border control natin, lalo-lalo na itong pandemic, pwede po silang maawa at dalhin nila yung COVID sa kanilang lugar. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga mayor at residente ng Masantol at Macabebe nananawagan sa DPWH na ayusin ang nasirang Pampanga Delta Dike. Aberya sa paghahakot ng basura sa Diamond Subdivision sa Angeles na uwi sa sakitan at senior high school student na fashion designer gumawa ng gown ni Miss Supranational TH 2021. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Setyembre ng taong 2018, ang gawa ng isang special report ng CLTV News ang nooy hinaing ng mga mangingisda
at residente sa bayan ng Masantol, Pampanga kaugnay ng pagtatanggal ng mga fish pen at bakawan bilang bahagi ng Pampanga Delta Development Project. Ang pangamba ng mga tao noon, diretso sa Pampanga Delta Dike ang hampas ng mga alon na posibleng maging sanhi ng pagkawasak nito. Matapos ang halos 3 taon, muling inilarma di lamang ng mga residente kundi maging ng mga alkalde sa bayang nasasakupan ng dike ang Department of Public Works and Highways o DPWH na bigyang solusyon ang gumuguhong proyekto. Yan ang public interest na tinutukan ni Justin Dizon. Dahil alalang den karelang slow protection ng gabon lamo penyira na no ni alpok na ning alon dahil yung bagat magdala yang angin yang sasalpok ka rin pila ay kareng dikeng ini na oreni indalan ini kanita malwalas siya ngayon ditak masisira ni. Ito ang hinaing ng mga kabalen na naninirahan malapit sa Pampanga River sa bayan ng Masantol, Pampanga, 3 taon na ang nakalilipas. Sa paglipas ng panahon, tila hindi nagbago o lalo pang lumala ang daing at pangamba nila. Sa Facebook post na ito ni Roy Navarro Lakap, nito lamang August 12, 2021, makikita ang larawan ng gumuhong bahagi ng Pampanga Delta Dike sa Sitio Tora-Tora, Barangay Consuelo, Macabebe. Ayon kay Lakap, sadyang nakakabahalang sitwasyon ngayon ng istruktura dahil ito sana'y magsisilbing proteksyon nila sa hampas ng mga alon at tubig mula sa ilog. Gaya nila Galang at Lakap, nangangamba rin ng mga alkalde ng Macabebe at Masantol sa posibleng tuluyang pagkasira ng dike. Konti na lang po, 5 barangay po ang apektado kapag po yan nabutas. Hanggang Kalumpit po makakarating po yung tubig kapag po yan ay hindi po binigyan ng solusyon. Idinulog na raw nila sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways para tulungan silang maisaayos ang diking unti-unting kinakain na ng tubig, subalit hanggang ngayon ay wala pa rin daw aksyon. Sumulat na kami dyan noon pa, last year. Sumulat ako, hanggang ngayon sumulat pa rin ako, walang ginagawa. Kaya yun dahil dyan, sira na. Baka biglang bibigay yan, lalong lalaki ang tubig sa amin. Kaya lang, ang public works masyadong mabagal. Ewan ko kung may budget sila, bakit hindi ginagawa. Ilang beses nang sinubukang tumawag ng CLTV News at Public Interest Team sa tanggapan ng Regional Director Roselier Tolentino ng DPWH Region 3, subalit walang sumasagot. Nagpaabot na rin ng mensahe ang news team sa kanilang mga opisyal. Abangan ang buong bahagi ng panayam na yan sa CLTV Public Interest. Kasama si Justin Dizon, ako si GM De Jesus, CLTV News. Nauwi sa sakitan ang komprontasyon sa pagitan ng ilang opisyal ng Diamond Subdivision Homeowners and Residents Association Incorporated at mga tauhan ng Barangay Balibago sa Angeles City. Nagsimula ang tensyon matapos umanong hindi papasukin ng homeowners officers ang truck ng basura ng barangay sa kabilang subdivision. Giit nila, pinangimasukan umano ng barangay ang internal disputes sa loob ng asosasyon. Depensa naman ng Kapitan Tony Mamak, tumutugon lamang siya sa kahilingan ng mga residente na apektado ng gusot sa asosasyon. May exclusive report si Paulo G. Santos. Paano tayo? Sa bidyong ito maririnig na sinasabi ni Balibago Angeles City Barangay Captain Tony Mamak na hinahamon siyang magbarilan ni Virgilio Lakay Carino, ang nagpapakilalang presidente ng Diamond Subdivision Homeowners and Resident Association Incorporated. Kuha ang bidyong ito noong August 15, 2021 sa main gate ng subdivision. Makikita rin sa ilang larawan ang paghiga sa kalsada ni Lakay Carino sa tangkang awatin ang pagpasok ng garbage truck ng Barangay Balibago sa kanilang subdivision. At sa mga ibinahaging kuha ng CCTV camera at ng mobile phone ng homeowners, ang standoff na ito ay hindi lamang nagpakita ng mainit na bangayan, kundi umabot pa sa animoy pananakit sa isang inarestong tauhan ng Homeowners Association na tagahakot ng basura ng subdivision na kinilalang si Noel Ferrer. Ang ipakain nila sa kanilang pamilya ay galing sa isang malayan na trabaho. Kapitan,
Yung tao mo, may hinahakutan yan na area ng Balibago, napakalaki. Bakit pati yung sa Diamond, gusto mong i-enforce yung authority mo? Itinanggi ni Carino na sa kanila pang hanay magsisimula ang pananakit dahil bilang lamang umano noon ang kanyang mga tauhan na umaawat sa pagpasok sa truck ng basura ng barangay. Paano po mananakit yung aming mga tao? Ang volunteer guard namin doon, 2. Plus yung collector namin, plus ipinatawag ko yung crew ng basura namin na 4 na mawawalan ng trabaho. Sa order ni Barangay Captain Tony Mamak na nakuha ng CLTV News, ang pagpasok ng garbage truck ng barangay ay buhat sa di umano'y petisyon ng nasa 100 miyembro ng homeowners sa loob ng subdivision para hakutin ang kanilang basura. Nagpataw rin ng cease and desist order ang barangay sa garbage collection ng subdivision dahil wala umano itong permit. Ang pag-akto umano ng barangay ay buhat na rin sa sulat ng isang Ginoong Edgardo Gundran sa pamahalang panlunsod ng Angeles na nagpapakilala ring presidente ng Homeowners Association ng Diamond Subdivision. Sa puntong ito, ayon kay Carino, pati ang internal dispute sa kanilang homeowners ay pinanghihimasukan na ni Kapitan. Kaya hindi umano siya masisisi ni Kapitan Mamak na ireklamo na yon sa City Council. Actually po, yung sa pangingialam lang niya sa internal affairs ng aming asosasyon, na ang kinikilala niyang seat of officers, yung grupo ni Edgardo Gundran, napilitan po akong ireklamo siya sa Sangguniang Panglusod ng Angeles City. Sa panig ni Kapitan Tony Mamak, hindi niya pinakikialaman ang internal issues ng homeowners. Ngunit kung environmental issues na umano ang pinag-uusapan, walang otonomiya ang homeowners para hindi siya umakto sa hiling ng mga residente nang naapektuhan ng gulo ng homeowners official. Ngayon, pinagbigyan namin sila. So gumawa ako ng sulat dito sa Homeowners Association na pansamantala, barangay muna ang kukolekta ng basura at yung kumukoleksyon ng basura dyan sa pangungunan ni Lakay, Carino, ay cease and desist muna dahil unang-una, wala naman silang authority to collect garbage galing sa barangay, galing sa city, at wala siyang permit galing sa DNR na siya ay maging garbage hauler. Sa usapin ng rumble sa komprontasyon, iginiit din ng opisyal na ang gulo ay nagbitsa sa bastos na tauhan ni Lakay na si Noel Ferrer. Maximum tolerance na umano ang ibinigay ng mga barangay tanod. Ngunit ang pananakit ni Noel Ferrer ay ang naging meet sa umano ng rumble. Ito, matagal na ito, matapang, pati kagawad, sinisigawan nito Sobrang siga, siniko niya yung mga nagpapatabi sa kanila na 2 bantay bayan. Nasaktan yung bantay bayan. So, natural lamang na magdidepensa itong mga bantay bayan. Nagkaroon ng rambulan ngayon. Giit ni Kapitan Mamak, bukas siya sa anumang investigasyon ng konseho kung may nalabag itong batas. Habang payo niya kay Mr. Carino, huwag umanong isipin na may otonomiya ang homeowners para ang serbisyo publiko ng barangay ay awatin. Hindi kayo po pwedeng maging autonomiya. Hindi po pwedeng hiwalay na lugar na hindi na kayo susunod sa mga pulisiya, batas, regulasyon ng gobyerno. Under pa rin ang Diamond Subdivision sa teritoryo ng Barangay Balibago. So ito, binabalaan kita, Lakay, no? Huwag kang magsino-sino, sumunod ka sa batas, at huwag mong isipin na ikaw ay malakas kung kanino paman. Paula G. Santos, CLTV News. Trending ngayon sa social media at pageant world ang isang senior high school student na fashion designer mula sa Bataan. Siya lang naman kasi ang gumawa ng gown na sinuot ni Miss Supranational Philippines 2021 Dindy Pajares. Lalo namang napabilib ng young designer and beauty queen at mga netizen nang malamang galing sa Pantawid Pamilyang Pilipino program ang kanyang makinang gamit sa pananahik. Ang inspiring at champion sa local pride na kwento ng ating karehiyon, hihatid sa atin ni Jennifer Salenga.
Simple but elegant ang dating ng gown na inirampa ni Miss Supranational 2021 Dindi Pajares para sa pre-pageant na ginanap kamakailan sa Malopolska, Poland. Nag-stand out ang ganda ng ating pambato sa kanyang magenta gown at nakuha ang first runner-up spot sa isa sa pre-pageant activity na Miss Elegance Contest. Sa ganda ng suot ng ating kandidata, hindi mo akalaing senior high school pala ang nasa likod nito. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Pajares ang humbling story ng kanyang gown at ipinagmalaki ang may likha nito na si Angeline Texon na ang totoong pangalan ay Angelo Navarro mula sa Bataan. Kwento ng 20-year-old fashion designer, nagsimula ang lahat nang makita ang post ni Pajares na siya ay naghahanap ng fashion designer. Bagamat batid niyang maraming magagaling at dekalibreng fashion designer sa industriya ang tiyak na magpepresenta. Para sa pangarap, lakas loob daw siyang nag-message sa ating kandidata and the rest is history, ika nga. Nakita ko po si Miss Dindi Pajares na nag-post po sa kanyang IG story na naghahanap po siya ng designer for collaboration po sa Miss World Philippines po. And then, pagkakita ko po noon, nag-message po agad ako kay Miss Dindi. At wala pa pong 5 minutes, thankfully, nag-reply po agad si Miss Dindi. 2 dress lamang daw ang unang napag-usapan ay paggagawa sa kanya, ngunit nasundan pa ito hanggang sa umabot na sa 13 outfit ng ating pambato ang kanyang ginawa. Nag-message po sa akin yung stylist, si Miss Josh and Zed de la Rosa po na kung willing daw po ba ako magtahi ng outfit for Miss Dindi Pajares. Bagamat nagsisimula pa lang sa industriya, pinatunayan ni Navarro ang kanyang natural na talento sa pagdedesign ng gowns. Kwento niya, nasa proseso pa raw siya sa pagkamit ng kanyang pangarap sa fashion industry. Sa katunayan, nakakaisang unit pa lang daw siya sa fashion design sa Fashion Institute sa Maynila. Aminado si Navarro na galing siya sa mahirap na pamilya at tulad ng sinabi ni Pajares, makina pa galing sa gobyerno ang kanyang ginagamit sa pananahi. Nag-offer po yung 4-piece po, katuwang po ng TESDA na magbigay po ng sustainable program at nasama po yung, nanay ko po yung nag-enroll po doon, Miss Jen, na magtatahi po, after po magtatahi, makakakuha ko po ng NC2 po sa TESDA po. At dahil love niya ang paggawa ng iba't ibang kasuotan, iba't ibang racket din daw ang kanyang pinasok, maging reality lang ang kanyang mga creation. Pangarap daw niyang makabuo ng kanyang sariling men and ladies wear collections at makalikha ng bridal gowns. Marami ka pong gustong gawin pero wala kang material, wala kang pambili. May mga sketches ka na gusto mong gawin din na kaya dahil po financially unstable po yung pamilya po namin. Ang ginagawa ko na lang po, Ma'am Jen, before pa po ng pandemic, sumasama po ako sa mga iba pong stylist, rumaraket po kami, mga nagiging baker na rin po ako, nakaraan po, po ng mga event, coordinator, lahat po naman pwede pong pasukin na naka-line up din po sa fashion po. Para po makapag-earn ng money at magawa po yung mga gusto kong damit yun po, Ma'am. Bagamat nasa puso niya ang fashion designing, priority daw muna niya sa ngayon na makatapos ng pag-aaral dahil iyon ang pangarap ng kanyang mga magulang para sa kanya. Pero syempre, hindi pa rin mawawala ang kanyang paggawa ng mga obra maestra, lalo pat marami raw ang tumutulong sa kanya na kapwa niya fashion designers. May mensahe rin si Navarro sa mga tulad niyang mahilig sa fashion design. Huwag po tayo mawala ng pag-asa na i-pursue po natin yung ating dream dahil di po natin alam may mga tao po na nasa paligid po natin na naniniwala po sa atin, natutulong po sa atin at kapag meron pong opportunity na pumasok po sa atin, i-grab po natin kasi di po natin alam na ayun na po yung magiging stepping stone po natin para po ma-achieve po natin unti-unti po yung ating mga pangarap. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga nagtitinda at mamimili sa San Fernando New Public Market na hindi nagsusuot ng face mask, inirereklamo. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita.
Inirereklamo ng isang concerned citizen ang pagiging pabaya ng ilang nagtitinda at mamimili sa bagong palengke ng siyudad San Fernando. Sa kanyang pagpunta sa pamilihan, bumulaga ang ilang Fernandino na walang suot na face mask at naninigarilyo pa. Paalala naman ang City Health Office maging alerto at maingat pa rin dahil hindi pa tapos ang COVID-19 pandemic. Si Rainiel Pawid ang may report. Naninigarilyo sa gitna ng maraming tao. Magkatabing tindero na parehong nakababa ang face mask. At si ate na bumibili ng gulay na nakababa rin ng face mask. Ang mga kuha na yan ipinadala ng isang concerned citizen na lubos ang pag-aalala para sa mga kababayan nating pumupunta at nagtitinda sa San Fernando New Public Market. Tila hindi umano alintana ng karamihan sa ating mga kababayang Fernandino ang banta ng COVID-19. Nitong August 16, tumungtong na sa 1,000 mark ang active COVID-19 cases sa syudad. Una naman nang sinabi ng City Health Office na ang kumpulan ng mga tao o social gatherings ang kanilang babantayan. Pinahihintulutan naman ang pamamalengke subalit dapat pa rin maging maingat ng lahat lalo na sa banta ng mas nakahahawang Delta variant. Tignan natin kasi yung mga social gatherings, baka yun ang mga maging dahilan ng pagkalat. Lalo na sabi nyo nga kanina, napakabilis manghawa or yung transmission rate nito ay mas mabilis ng 8 times more sa original SARS-CoV virus. Nasa 22% na rin ang eligible population ng syudad ang fully vaccinated na kontra COVID-19. 67,418 ang nakatanggap ng first dose at 53,465 ang fully vaccinated. 242,100 tung Fernandino ang dapat mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Rainiel Pawid, CLTV News. Kaugnay ng balitang yan, makakapanayam natin live dito sa CLTV News si Ginoong Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga. Magandang gabi sa iyo, Sir Louie Clemente. Magandang gabi po, Ma'am Sonia, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay ng inyong pong programa. Maraming salamat. Pinaunlakan ninyo ang aming imbitasyon sa inyo para pag-usapan itong napakahalagang bagay na ito. Minsan kasi yung ating mga kababayan, nakakalimutan nila yung safety protocols, ano? Kasi nga naman, Sir Louie, talagang minsan, abala din naman talaga yung face mask, yung face shield, ano ha? Pero alam din naman natin kung para saan ito, di ba? Yes, kung alam natin na para ito sa kaligtasan natin at ng ating pamilya, kundi man ang buong komunidad, kahit na nakakaabala, isusuot at isusuot pa rin natin. Nakarating na ba sa inyo yung mga ganitong sumbong kaugnay ng di pagsunod sa safety protocols, lalo na po sa ating mga market, sa ating mga palengke, Sir Louie? Yes po, Ma'am Sonia. Actually po, dahil meron po kaming sariling page sa Facebook, at isa po yan sa mga madalas po naming matanggap na reklamo. Kadalasan po yung ating pong mga netizen ay isinasangguni po nila sa aming Facebook page yung kanilang reklamo nga po ng hindi pagsusuot ng ilan nating mga kababayan na nagtitinda at mga mamimili po. Ilang beses na rin po tayong nagpa-operate dyan sa palengke. Tayo po ay nagkakandak ng information education dyan. Pero madalas pa rin po ang report na marami pa rin ho ang nakikita hindi nagsusuot ng mga face mask po. Sir Louie, gaano ba karami yung mga enforcers ninyo sa loob ng mga palengke? Minsan kasi, o madalas pala, na ang mga reklamo ay doon sa mga namamalengke ng maaga kapag linggo. Kasi may mga kakilala ako na ganyan din ang reklamo, no? Sabi nila, pag linggo ng umaga, wala naman daw mga nagbabantay, nagpapaalala. Kinokompara kasi nila sa mga malls. Sa mga malls kasi, Sir Louie, mayat maya mo, may security guard na lalapit, no? Sasabihin, ibaba ang face shield, iayusin yung face mask. Minsan kasi kapag nakakalimutan, talagang kailangan ng enforcers, hindi ba, Sir Louie? Gaano ba karami yung mga nagbabantay nyo? Actually po, dito po sa all public markets, during daytime po, meron ho kaming 20 traffic enforcers dyan. Kasama na ho
yung mga enforcers natin na umiikot sa loob ng palengke. Pero tama po yung obserbasyon ng ating mga kababayan na tuwing umaga ho, yung especially ho yung magmula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ho ng umaga sa ating palengke ay doon ho kami ay nakakatanggap ng mga report na marami nga ho ang hindi nagsusuot. Sa mga ganung sitwasyon po kasi kami ang nakadeploy po naming mga traffic enforcers or CPOSCO personnel ay 12 lamang po. At 3 palengke po ang binabantayan ho namin. Isinama na rin ho kasi namin yung sa May Bulaon. Kaya talaga hong napakalaking challenge po sa amin pong hanay na talagang mahigpit na makapagpatupad po ng pagsunod sa mga IATF protocols po natin sa kasalukuyan. Ang ginagawa po namin, nag-strategize na lang ho kami sa kasalukuyan para lumawak ho yung coverage ng pagpapaalala po namin na pagsunod sa IATF protocol. Gumagamit po ng mga megaphone itong aming mga enforcers. Kahit lumalabas ho na kami ay nagiging makulit na at paulit-ulit, pero kasama ho kasi sa trabaho talaga ho namin yan. Pero sabi ko nga ho, kahit po 24/7 kami magtatrabaho kung ang ating pong mga kababayan ay talagang hindi susunod at hindi didisiplinahin yung kanilang mga sarili, ay talaga ho mahihirapan ang ating pamahalaan. So ang isang susi talaga dito ay yung kooperasyon ho ng ating mga mamamayan. Okay. Sir Louie, alam ko yung mga manininda, meron silang asosasyon, hindi ba? Oo, at meron such a thing as policing one's ranks, di ba? Yes, Sa hanay mismo ng mga manininda, maari namang sila mismo ay ipatupad ang disiplina kahit na wala kayo. At in fact, yung manininda, pwede ngang siya ang magpapaalala sa mamimili na magsuot po kayo ng mask para po sa proteksyon ninyo at sa proteksyon namin. Kasi kapag nagkaroon ng COVID-19 outbreak, sabihin mo na sa loob ng palengke, ang palengke ay maisasara at kapag ito'y isanara, wala silang hanap buhay at wala ding pagbibilhan ng mga basic commodities ang ating mga mamimili, hindi ba? Meron ho ba kayong mga ganong mga meetings o paalala? Nakakausap nyo ba yung asosasyon ng mga manininda para po ipulis nila ang sarili nilang ranks? Ipaalala nila sa kanilang mga kasamahan ang kahalagahan ng safety protocols. Sir Louie. Actually po, sa operation and implementation ho ng IATF protocol sa ating mga pamilyang panglungsod, dalawa ho kaming nakatutok, yung pong City Market Operations Division. And tama po kayo, meron naman hong asosasyon itong mga nagtitinda. Sa katunayan ho, talagang kasama naman ho talaga namin sila sa pag-implement ho ng IATF protocols. Sa totoo po, sila pa rin ho ang nagsusumbong sa amin sa City Market Operations Division na yun nga po, kapag napapansin ho nilang marami na talaga ang hindi sumusunod, agad-agad ho silang sumasangguni sa mga enforcers ho natin. Pero nakakalungkot to siguro dahil nga po sa tagal na rin ho ng laban natin sa COVID-19, ang ating mga kababayan ay medyo nagiging complacent na rin ho at yung pong ating tinatawag na compliance fatigue. Minsan talaga hong hindi na ho nila naaalala or kung minsan parang normal na lang sa kanila na hindi magsuot ng face mask dahil na nga rin po sa bumabalik na ho doon sa dating gawi. Akala ho kasi nila siguro na parang lumuluwag na. Pero sa amin po kasi dapat kung kinakailangan mag-ingat, mas lalong dapat mag-ingat ang ating mga kababayan sa panahon ngayon dahil alam naman ho natin na may mga bagong variants ho ng COVID-19 ang lumalabas. So ang pakiusap po namin, kung last year ay talagang napakahigpit, dapat ho sana mas lalong ngayon.
we should treat yung bawat isa sa atin na positive. Kaya sana ganun yung maging thinking ng ating mga mamimili at saka po yung mga nagtitinda. Magiging malaking tulong ho sa amin on our part, and especially ho yung kanilang mga asosasyon kung sila ho mismo ang magpupulis ng kanilang policing of their own ranks po sana ang mangyari. Okay. Yeah. Sir Louie, matanong ko kayo. Yun bang mga enforcer ninyo sa loob ng palengke ay deputized na manghuli? Ano po ba ang sistema sa panghuhuli para po makita lang po natin kung talagang may nahuhuli nga po o may na-apprehend? Actually po, ang pwede naman ho kaming manghuli base ho doon sa actually meron ho kasi tayong provincial or ordinance po. Yung pong pagsususo ng ating mga face mask. So kung ang sipos ko po ang nakahuli sa ating mga violators ho natin, ay pwede ho namin silang kasuhan. Base na rin ho doon sa umiiral na batas o ordinansa kanilang nilabag. At kahit ho yung ating PNP ay nanguhuli rin ho. Usually ho, pagka PNP ho talaga ang nakahuli ay nakakasuhan ho yan. At kadalasan ho ay sila ho ay nagpipiyansa ho ng 3,600 if I am not mistaken ho. Pero sa amin ho kasi dahil nga po sa napakasalimot ho rin ng pagsasampa ng kaso, noon po ay gumawa ho kami ng strategy kasama ho yung aming City Market Operations Division ay yung lahat po naman nahuhuli ng paglabag ng IT protocol ay pinapatawan po ng community service. Sila po ay binabantayan ng barangay, sila po ay pinaglilinis ng vicinity ho ng palengke. Marami ho tayong, for the record ho, marami ho tayong mga kababayan na napatawan ho ng ganoong penalty. Okay. Meron hong mga reklamo din na nakikita ko rin sa Facebook, ang mga complaints na yun daw hong ilan sa mga enforcers ay barkada na lamang ang turing doon sa mga violators na manininda na pasaway. Kanya minsan, nang dahil dito, pakikisama, alam nyo na, at ang pakikisama naman ay natural na gawi, no? Na kilos ng tao, wala namang masama sa pakikisama. Kanya lang, napapansin daw na dahil kabiruan na, katsokaran na, kumbaga, hindi na rin sila sinasaway. Siguro natural na behavior ng tao ito. Meron din ba kayong mga ginagawang pagdidisiplina naman sa hanay po ng mga dapat ay nagbabantay o nag-e-enforce ng mga protocol po natin sa mga pamilihan, Sir Louie? Yes, ma'am. Actually ho, isa ho yan sa malaking challenge ho sa ating mga pamilihan. Yung pong relationship po ng ating mga nagtitinda sa ating mga enforcers. Dahil nga po, on a daily basis, on a nightly basis, ay nakakasama yan. So, nakapag-develop na ho ng rapport yan. Lagi ko silang pinaalalahanan na yun nga po, kailangan ay may patupad ho talaga ng strictly. Pero yun nga po, ang nangyari ay nasisita lang sila. Pagkatapos nun, isusuot lang uli yung mask at pagtalikod, gano'n na naman po. So, parang yun nga po, ang mahirap po sa kasalukuyan kasi dahil nga po meron na tayong social media, kung minsan pagka nakita ho yan na minsan lang, minsan nagiging malaking issue ho dahil nga po parang na-generalize na ho yung sitwasyon na parang bang yun na ho yung prevailing situation sa ating mga pamilyang bayan. When in fact po, talagang gumagawa naman ho tayo ng mga hakbang para talagang mabawasan po yun. But rest assured po, yung ating po may mga ganyang gawin ng mga enforcers, nasasabihan naman po yan, madam. Okay. Sir Louie, alam ko na time-consuming talaga yung panghuhuli, di ba? Pag hinuli mo, magdadaan ka sa legal na proseso, syempre, di ba? So, madokumento, masalimuot, yung oras na dapat na nasa enforcement work, ang ating mga tao, nauubos dun sa mga paperwork, ika nga, nauunawaan naman natin yon.
meron ba kayong iniisip na, let's say, na hindi naman huhulihin, kundi kapag nakita na gano'n, yung sita ba, ang bibilangin ay yung bilang ng pagsita, kung ilang beses na sita ito. 'Di ba? Yung I don't know kung paano gagawin, no? Siguro dun sa tapat nung tindahan niya, meron doong meron doong code, 'di ba? O ayan. May notice na violation 1, 'di ba? Tapos nadaanan na naman violation 2. I don't know, no, kung paano ito gagawin, pero kasi nga alam na natin meron ngang katwiran yung mga researchers at saka yung mga managers. Nababasa ko ito sa mga sulatin, sinasabi na ang behavior daw talaga ng tao ay hindi sila umaakto alinsunod sa expectation sa kanila. Sila daw ay umaakto alinsunod sa inspection. Kumbaga, kung hindi mo sila ini-inspect, hindi nila gagawin yung compliance, at kung ini-expect mo lang sila dahil yun ang pinag-usapan nyo, marahil may ilang mga susunod pero ang karamihan daw ay hindi. Sabihin, kapag nakatalikod na ang enforcer, gagawin pa rin nila yung hindi karapat-dapat. Pero sa panahon ngayon, Sir Louie, lahat tayo napeperwisyo, pero lalo't higit ang mga health workers, hindi ba? Napupuno na ang mga ospital, hindi ba? Baka kasi meron ding konsepto ang mga kababayan natin na pag nabakunahan na ay ligtas na, hindi ba? Samantalang lately, lumilitaw na katulad ng sinabi ninyo, alpha, beta, merong delta, merong lambda, lahat ng variants na yan ay delikado. At kanya tayo nauuwi sa mga lockdown. Siguro, Sir Louie, sa pagkakataong ito, hindi lamang yung mga enforcers ninyo ang kausapin ninyo, kundi mag-apila kayo sa general public sa pamamagitan nitong ating programa. Sir Louie. Yes, Ma'am Sonia, marami pong salamat at kami po ay nabigyan ng pagkakataon na maging guest po ninyo. Sa ating pong mga kasyudad dito sa lungsod ng San Fernando, ang pamahalang lokal po ay hindi naman ho nagkukulang sa kanyang katungkulan or yung kanyang pong responsibilidad upang talaga pong mapagwagian natin yung laban natin sa COVID-19. Pero sana po ay ilagay rin ho natin sa ating kaisipan na hindi ho kakayanin mag-isa ng pamahalaan nito. Kailangan po yung inyong pong pakikisa, yung pong disiplina sa ating mga sarili. Marami na ho tayo mga polisiya, mga ordinansa. Yan po ay mababaliwala kung hindi naman ho natin susundin. More than anything else po, sana po ay sa pagkakataon ngayon ay strictly ay sumunod tayo dahil hindi na ho biro ang nangyayari ngayon. Hindi lamang po dito sa San Fernando, maging sa buong Pilipinas or sa buong mundo po. So, mapapabagal lang ho siguro natin yung pagkalat ng COVID-19 kung tayo ay magiging disiplinado sa ating sarili. Mula po sa ating pamamahay hanggang sa paglabas ho natin, lalong-lalo na ho sa ating mga pamilyang panglungsod. So sana po makiisa ho kayo sa amin and kami naman ho ay hindi naman ho atras, hindi naman ho kami panghinaan ng loob at talaga ho gagawin ho namin yung aming responsibilidad para po sa lungsod. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyo, Sir Louie Clemente. Stay safe mag-iingat kayo. Yes ma'am, at kayo rin po. Keep safe po ma'am. Salamat. Sa kapapasok lang na balita, umabot na sa 1,103 ang bilang ng active COVID cases sa San Fernando ngayong araw. Karagdagan 75 new cases ang naitala ngayong araw, August 17. Isang Fernandino rin ang dumagdag sa bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19. Sa ngayon ay 215 na ang kabuang bilang ng mga namamatay dahil sa pandemya dito sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Sa pagbabalik ng CLTV News,
Buhay ng Kapampangan Visionary Leader at Countryside Development Champion Levi P. Laos muling balikan sa Museo Liberato. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Kabalikan sa CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Formal nang binuksan ngayong araw ang Museo Liberato, isang museo para sa yumaong founder ng Laos Group of Companies na si Ginoong Levi P. Laos. Makikita sa loob nito ang mga mahalagang gamit ng Kapampangan Visionary Leader at Countryside Development Champion na may kinalaman sa kanyang road to success story. Kasabay ng nasabing pagbubukas ng Museo Liberato ay ang deklarasyon ng Pamilya Laos sa petsang August 17 bilang Founders Day ng Laos Group Community. Narito ang report. Sa unang tingin naakalain mong isa lamang itong ordinaryong pala. Pero tiyak mamamangha ka kapag nalaman ang kwento sa likod nito. Saksi kasi ang palang ito sa higit 70 matagumpay na negosyong binuksan ng Laos Group of Companies o LGC. Ito ang isa sa mga mahalagang gamit ni LGC founder Levi P. Laos na nakadisplay sa kabubukas lang na Museo Liberato. That shovel is actually used by my dad sa lahat ng mga companies na gin-round break niya. So that is the shovel plus the scissor whenever we open a dealership. Kabilang pa sa mga makikita sa museo ay ang paboritong suit ni Ginoong Laos tuwing may malalaking okasyon o business deals na dadaluhan. Ang kanyang mga kamera na kanyang ginagamit sa iba't ibang travels locally at abroad. Ang kanyang golf set. Mga larawan simula noong siya'y bata pa at kanyang diploma mula grade school hanggang kolehiyo. Agaw atensyon din ang kulay pink na piggy bank na ito na kanilang binili ng kanyang may bahay na si Ginang Tess Laos noong 1971. Dito nila nilagay ang kanilang ipon upang makabili ng telebisyon. Bukod sa mga material na bagay na may kinalaman sa kinikilalang leader, itinayo umano ang museo para sa isang espesyal na rason. It's meant to inspire people, no? Alam naman natin ang dad ko, he wants to inspire especially the young ones, no? Na with his story, they will be motivated and inspired to be successful because we all know that LPL started from nothing, as in nothing 43 years ago. Kasabay ng pagbubukas ng museo ay ang deklarasyon ng August 17 bilang Founders Day ng Laos Group of Companies. Every year, of course, there are still a lot of people who are really close to my dad who still remembers him, no, on the day of August 17. So the family thought of, declaring August 17 as Founders Day because they think that is more proper, di ba? Kasi of course, we don't celebrate his birthday anymore. Kilala si Ginoong Laos bilang isang visionary business leader, pilantropo, civic leader, champion ng countryside development, at higit sa lahat mabuting ama at asawa sa kanyang pamilya. Matatagpuan ang Museo Liberato sa Levi P. Laos Corporate Center. Subalit dahil sa banta ng COVID-19 transmission, tanging mga empleyado pa lamang LGC ang maaaring bumisita rito. Rainiel Pawid, CLTV News. Maraming salamat, Sir Levi P. Laos. Happy Founders Day, Laos Group of Companies. Ang CLTV po ay bahagi ng Laos Group of Companies at si Mr. Levi P. Laos po ang founder ng CLTV 36. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Para naman sa Twitter at CLTV 36. Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official
at ang aming website sa www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Stay safe, mga karegyon.